Hello guys! It's Gianna once again. Welcome to my vlog! So, ayun guys, my vlog for today is mag-unboxing na naman tayo since wala pa akong napuntahang lugar para mag-travel vlog. So, ayun guys, samahan niyo ulit ako magbubukas ng mystery box kung ano kaya yung mga nilalaman. Umpisahan na natin. Excited na ba kayo guys? Ako kasi excited na kung ano yung mga laman ng box na pinadala sa atin. Guys, ito na. We're gonna open the box now. Tigas guys. Excited ako kung ano na naman yung aray. Baka sugatan ako. Yun. Ito siya. So guys. Ang unang bubuksan is, wow! Ano siya? A Michael Kors bag, guys. Ay, ang cute ng color niya, guys. Pwede siyang, pag nag-vlog ako somewhere, pwede siyang gamitin at lagyan ng mga amuhin. So, here's guys, the first item. Michael Kors bag. So, bakit nakalabas? A perfume guys. Versace perfume. My favorite perfume ang Versace Red Kiss guys. Napakabango siya. Talagang sobrang love ko tong perfume na to kasi super bango. Try ko nga kasi matagal ko na siyang hindi na-try ulit. So guys, napakabango talaga. Super love na love yung pabango na to. Another perfume guys. Vera Wang perfume. Vera Wang. Hindi ko siya babasan. Sobrang basic. Nasa perfume din siya. The next item is, so first one is, Converse shirt. Converse also. XS, pero parang ang laki guys para sa akin. XS. Another one is, yun, shorts. Terno pala dun guys. Dun sa bag. Shoulder bag naman siya. Pero pareho siya ng color dun sa bag. Michael Kors shoulder bag. Ito guys. So, mamaya ako yan. Michael Kors po. Shoes. Nice shoes. Oh, my favorite color. Nice shoes guys. So nice ang color. May pang ano na ako, pang running shoes. Kasi ano nyo guys, hindi ako mahilig sa sa mga rubber shoes. Ever since hindi ako mahilig sa mga rubber shoes. More on sandals. Ako yung parang pang girly thing. Yun po yung mga gusto ko, yung mga sandals. At saka yung mga wedge shoes. Yun po yung mga gusto ko. Bigila lang ako nagsusuot ng mga rubber shoes. Nagsusuot man ako yung mga sneakers lang siya pag may lakad ako. Parang comfortable lang. Pero never akong nagsusuot ng running shoes. So, this is my first one running shoes ever. Then, ayun, pangalan siya. For Ron Ita. Also, a Nike shoes for my Unico Iho. A Nike shoes. Wala na siyang box kasi pag may box pa guys, bulky na siya. So, tinanggal na sa box. For my son, a Nike shoes also. Another shoes. This is also for my son. Ang laki ng paa niya guys. So, ano pa lang, 13 years old. Ganito nakalaki yung size ng paa. Cute guys, denim. Converse denim. Cute ng shoes. Kung may cap. Converse cap. Yes. Ganda po. Parang malaki sa ulo. Parang malaki. Super cute. Ayun, melody. Soft toys. May soft toys pa ako guys. Hello Kitty. Ang cute niya. Lagay ko dun siya guys. Senta. Ay! Nahulog. Nahulog siya.
Kitty as well. Yan. Ang cute niya. Hello Kitty. And we have also mga ano siya guys, mga tripod. Kasi diba pagbablog na ako, so dito to. Camera. Travel AirPod siya guys. So ang next natin guys, ito yung isa pang box. The last box for now. So I will open it. Hirapan ako guys, ang sakit na ng kamay ko. Ayaw niya. Matigas. Ay, finally guys. Nabuksan ko rin. Ang sakit na ng kamay ko. Ba, napakaraming paper bag ng Victoria's Secret. Paper bag lang guys. Hindi natin kung may Victoria's Secret na dito. Actually, mahilig akong mag-collect ng mga paper bags also. Yun na nga guys, alam na this. So yun guys. Ay, nakakahiya. Ay, mga bra guys. Wag na natin pakita. It's a Victoria's Secret bra. Underwear. Wireless earbuds again. Yung dalawang earbuds. Ano siya guys, mga perfume. All is Victoria's Secret perfumes. Lab spell. Like, from Victoria's Secret. Coconut Passion. Isa pa. Ang bango niya guys. Oh wow. Oh my goodness. Sexy guys. So, a lingerie. Ito. Another. Ang sexy guys. Ako nang mag-model nito ng Victoria's Secret lingerie. Diba guys? Fit ba sa akin? Victoria's Secret mascara. Pain reliever guys. Oh wow, ang sexy guys. Wow. Victoria's Secret. At saka may partner pa siya guys. Oh wow, ang sexy nito. Di ba ako habulin ng kidlat nito? At saka ito pa guys. Victoria's Secret also. Victoria's Secret also guys. Ano siya? Parang pantulog. So ito siya guys. Evil Curry. Origami. Tingnan natin ang laman. Ito siya guys. Silk ng bag niya. May bag pa siya kasama guys. Okay. Perfume. So, ito siya guys. Bango niya. Mother and a baby. Mga pang ano yan, mga pang sample. Ito po oh. Bulgari siya, mga samples na mga ano niya, mga scents. Dati pag nag-duty free ako kumukuha ako ng mga ganito guys. Mga samples. Mahilig akong mag-collect ng mga mga samples nito. Victoria's Secret ulit guys. And the last one is Victoria's Secret ulit. So, yun guys. So, ito siya guys. Bango din siya guys. Natapos din natin unbox yung mga padala sa atin. Sana nag-enjoy po kayo sa unboxing natin today. Maraming salamat guys. See you! Thank you so much!